Yon, good morning mga kadyo. Ito, dito na tayo sa tindahan. Magkasikaso tayo sa ating paninda. Ano tayo? Mag-display sa mga hotdog. Mamaya konti, mag-display muna tayo ng isda. Yan. Ayusin muna natin yung mga gamit. She puts her hand in mine. We wanna taste the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Linggo kasi may agagaan. Kadalasan siguro ang kadalasan dito maraming tao. Oh, right. Sila po yung nagbili ng palitan. Akala ko na. Ayan na. Shout out. Gano'n naman mamaya yung hotdog. Tapos kunin natin yung mga hotdog. Right. Sobrang lamig guys. Oh. Kaya natin mag-display na ito kasi yung bumiling maga pag-almusal. Ito talaga ang gawin ko tuwing umaga. Magang display. Ayan. Doon naman tayo sa labas mag kamada ng mga hotdog. Ayun guys, ito po yung isda natin sa umaga. Bangus tilapia, bitilya, at mayroon pang dalagang bukid. Yan. Yan po ang tinda natin. Alright. Ito lang dito ano Ito na yung lagay pala. Kinungtong mga ano. Ito na lagay natin yung mga tumada natin itong mga natin dito. Ayan. Para din kasi hindi ko na talaga. Chase the night.
as the hours pass. We're gonna do it all again. Alright. Meron na tayong malaking hotdog. Wala siguro ang yan. Alright. GoPro, stop recording. Ayaw na umikot. Abay! $150 kalate po. Ay. Alis muna tayo. Sobrang init. Ayan. Ito na. Karating na natin sa bahay. Ay, sobrang init. Agad talaga, ha? Ay. Ano ba? Mag isang 1 minutes na tayo, guys. Alright. GoPro, stop recording.